Sa ating good news naman po, wheelchairs at artificial legs ipinamahagi po sa bayan ng Binmalay. Kwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Nagsagawa ng pamamahagi ng wheelchairs at artificial legs sa bayan ng Binmalay, Pangasinan bilang tulong sa mga residente na may kapansanan. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Binmalay, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office, ang aktibidad na layuning mapabuti ang mobility at pang-araw-araw na pamumuhay ng mga benepisyaryo. Ayon sa pamahalaang bayan, makakatulong ang mga assistive device upang makabalik ang mga PWD sa kanilang mga gawain at maging mas produktibo sa komunidad. Bahagi ito ng programang nagsusulong ng mas inklusibong serbisyong panlipunan para sa sektor ng persons with disability. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga tumanggap ng tulong at umaasang magpapatuloy pa ang ganitong inisyatiba sa Binmalay. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.